Mga ka-diskarte chicks, aminin nyo nga, may mga lalaki talagang hindi naman sobrang gwapo, hindi rin mayaman, pero bakit parang hindi sila makakalimutan ng babae. Yung tipong isang simpleng tingin lang nila, isang simpleng galaw, isang simpleng paglapit. Pero parang may kuryente. At ang mas malupit dito, minsan wala naman silang ginagawang malaswa, pero bakit parang umiinit agad ang imagination ng babae? At yan ang pag-uusapan natin ngayon mga ka-diskarte chicks, dahil minsan hindi katawan, hindi pick-up line at hindi kayabangan ang nakaka-attract sa babae, kundi yung mga maliliit na galaw na hindi alam ng karamihan ng lalaki na sobrang lakas pala ng epekto sa isip ng babae. At warning lang yung ibang lalaki kasi akala nila kailangan sobrang kulit, sobrang landi, sobrang pakitang gilas, pero ang totoo, minsan yung tahimik na confidence pa ang pinaka-dangerous. Kaya kung gusto mong malaman kung anong mga galaw ang hindi basta nakakakuha ng atensyon ng babae, kundi talagang nakakapagpainit ng imagination niya. Pero bago yan, i-comment mo muna kung taga saan ka para malaman ko naman po kung hanggang saan ang abot ng ating discarding usapan. At syempre huwag mo kalimutan i-like ang video na to, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga love tips natin tuwing may bagong upload. So, ready ka na ba? Tara, simulan na natin. So number 1, yung hindi ka uhaw sa atensyon. Mga ka-diskarte chicks, isa ito sa pinakamalakas. Yung lalaking hindi mukhang desperado. Hindi yung tipong good morning, good afternoon, good evening, kumain ka na ba? Asan ka? Bakit sin? May haha pa. Mga ka-diskarte chicks, kapag masyado kang available, minsan nawawala yung excitement. So psychology-wise, mas nagiging attractive ang tao kapag hindi siya madaling makuha. Bakit? Kasi nag-a-activate yung curiosity ng babae. Napapaisip siya. Bakit parang kalmado lang siya? Bakit hindi siya naghahabol? Bakit parang may sarili siyang mundo? At doon nagsisimula ang imagination. Kasi ang babae kapag curious, mas nag-overthink yan. At kapag nag-overthink na, mas lalo kang pumapasok sa isip niya. So number 2, yung eye contact na may kumpiyansa. Ayan, delikato ito. May mga lalaking simpleng tumingin lang, pero parang may tensyon agad. Hindi yung titig na creepy ibang usapan yon. Ang ibig ko sabihin yung eye contact na kalmado. Confidence, hindi takot, hindi iwas ng iwas. Kasi alam nyo mga ka-diskarte chicks, mata pa lang, malaki ng epekto sa attraction. Kapag habang nag-uusap kayo tapos nakatingin ka talaga sa kanya, nakikinig ka, relax ka, iba ang dating nun sa babae. Parang sinasabi mong, komportable ako sa presence mo. At ang weird dito, minsan doon pa lang umiinit ng imagination nila. So number 3, yung may sariling buhay at purpose. Mga ka-diskarte chicks, ang babaeng attracted hindi lang sa looks na aakit. Madalas na-attract sila sa direction ng lalaki. Yung tipong may goals, may diskarte, may ginagawa sa buhay. Kasi ang lalaking may purpose, automatic mysterious sa babae yan. Bakit? Kasi hindi umiikot mundo mo sa kanya. At yan, ang isa sa pinakamalakas mag-trigger ng imagination. Napapaisip sila. Anong ginagawa niya? Bakit parang busy siya? Bakit parang hindi siya dependent? At tandaan nyo ito, ang lalaking may sariling mission sa buhay, mas exciting sa babae kaysa sa lalaking puro atensyon lang ang inaalok. Pero mga ka-diskarte chicks, comment nga kayo sa baba. Ano ang mas malakas sa babae? Guwapo o confidence? Comment nyo, confidence, kung naniniwala kayong mas malakas ang aura kaysa mukha. So number 4, yung kalmado kahit may tensyon. Ito yung hindi alam ng maraming lalaki. Akala nila kailangan maingay, makulit, joker lagi, papansin. Pero minsan mas attractive yung lalaking kalmado lang. Yung tipong hindi madaling mataranta. Hindi needy, hindi emotional explosion lagi. Kasi ang calm, masculine energy nakaka-feel ng safe
healthy ang babae dyan. At psychology says kapag emotional safe ang babae sa presence mo, mas nagiging open ang imagination niya. Kasi relax siya Hindi siya defensive. Hindi siya nai-stress. So number 5, yung marunong humawak ng tensyon. Ayan, medyo spicy tayo ng konti Mga ka-discarded chicks, may mga lalaking marunong sa timing. Hindi sila nagmamadali. Hindi agad miss na kita, love kita, kiss nga, tapos may tawa pa. Ang mga lalaking malakas ang dating, marunong mag-build ng tension. Yung tipong may pause, may eye contact, may silence, may mystery. At tandaan nyo ito, minsan ang anticipation mas malakas pa kaysa aktual na ginagawa. Kaya may mga babaeng hindi ka naman hinahawakan pero parang naiisip ka na nila buong gabi. So number 6, yung may malinis na confidence sa sarili. Hindi yabang magkaiba yun. Ang yabang, trying hard. Ang confidence, kampante. Yung lalaking hindi insecure, hindi panay selos, hindi panay validation, hindi nanginginig pag may ibang lalaki. Sobrang lakas ng dating niyan kasi ang insecurity nakaka-turn off sa babae. Habang ang calm confidence, nakaka-trigger ng attraction at minsan, mga ka-discarded chicks, yung simpleng lalaking komportable sa sarili niya, yun pa ang hindi makalimutan. So number 7, yung hindi madaling basahin. Ayan, ito pinakadelikato. May mga lalaki kasing lahat na lang binubuhos agad. Wala nang mystery. Mga ka-discarded chicks, ang imagination ng babae mas gumagana kapag hindi kanya fully ma-figure out. Hindi ibig sabihin, manluloko ka Ang ibig sabihin, wag mong ilatag lahat agad. Kasi kapag predictable ka, masyado nawawala ang excitement. Pero kapag may konting mystery, ayan, mas naiisip ka nila, mas curious sila, mas gusto ka nilang intindihin. At alam nyo naman, kapag ang babae curious na curious sa'yo, madalas, doon nagsisimula ang emotional attraction. At ito ang interesting mga ka-discarded chicks. Ayon sa psychology, mas malakas ma-attach ang tao sa emotional tension, anticipation, mystery, confidence, emotional safety, hindi lang sa physical looks Kaya minsan mapapansin mo may mga lalaking hindi naman artista level. Pero bakit parang baliw na baliw sa kanila yung babae? Dahil marunong silang magdala ng sarili. May presence, may aura, may emotional control. At tandaan nyo ito, ang imagination ng babae madalas nagsisimula hindi sa katawan, kundi sa feeling na binibigay mo. Mga ka-discarded chicks, huwag nyong isipin na kailangan nyong maging sobrang gwapo para maka-attract. Minsan yung confidence, mystery, calmness, diskarte, masculine energy, yan pa ang mas tumatatak sa isip ng babae. Kaya imbis na pilitin mong magpapansin, mas magandang i-build mong sarili mo. Kasi ang lalaking may purpose, may control sa emosyon at kampante sa sarili, automatic malakas ang dating niyan. At tandaan mo ito, mga ka-discarded chicks, ang lalaking tunay na attractive, hindi kailangan pilitin ng babae na mapansin siya dahil kusa siyang naiisip nito. At kung may natutunan ka dito mga ka-discarded chicks, comment mo sa baba. Confidence ang laban. At syempre like, share, subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell dahil dito sa discarded chicks, hindi lang tayo basta lumalandi, nagiging mas matalino tayo sa attraction at relasyon. At lagi mong tandaan, ang lalaking may diskarte, hindi habol ng habol. Siya yung kusang hinahanap ng isip ng babae. So ayan, mga ka-discarded chicks, sana ay may natutunan po kayo sa video natin ngayon. At syempre bago po tayo matapos, shoutout muna sa ating mga masugid na tagapanood na sina Alvin Aquino from California, Jeffrey Alvarez from Europe, Rotterdam, Netherlands, June Padilla ng South Cotabato, Anthony Vener Lamonera from US, Ernesto Sierra ng Bicol, Virgilio Dichoso, taga Maynila,
Kelly Arias na Cebu City, Vergel Bautista from Guam, USA, Lacson Ramonito from Binangonan, Rizal, Alan Legaspi taga San Diego, California, Danilo Suarez Jr. ng Kamsur at kay Antonio Climaco ng Cebu City. Guys, maraming salamat po sa support at panonood mga ka-Diskarte Chicks. Dahil po sa inyo, patuloy at lalo po akong ginaganaang gumawa ng mga content na makakatulong at makakaaliw. At para naman po sa mga hindi pa nasa-shoutout, gusto mong ma-shoutout sa next video, i-comment lang ang hashtag ka-Diskarte Chicks at sabihin ko ng topic ang gusto mong pag-usapan natin next. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ito. So guys, this is Diskarte Chicks, your love meter na laging nandito para sa mga diskarteng pag-ibig. Kita-kits sa next video. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi. Let's spread love.